Ayan na, kamusta kayo dyan? Yung mga kilala sa atin, yung mga nagpa-follow up sa atin, alam nyo na medyo, kami, updated tayo kaninang umaga. À l'uniforme de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Yan, talagang follow up tayo dyan sa nangyayari sa France. Yun, Contre nous de la tyrannie, l'étendard sang. Ayan, mamaya na tayo kakanta. Medyo wala tayo sa tono. Pero, ayosing mamaya. Ayan, kantayin natin ulit yan. Ayan. À l'uniforme de la patrie. Ayan, kantayin natin yan. Yan. Le jour de gloire est arrivé. Favorite ko yung part na Contre nous de la tyrannie. Yan. Alam na natin yan. Bonjour, bonjour. Kumusta va? Mga kaibigan natin dyan sa Paris, sa France. Nakita ko mga pictures ng mga kakamping sa, sa Paris, France. Na masaya-masaya. Natalo yung nanay doon sa France. Marine Le Pen, natalo Medyo tambak Medyo nag-alala yung mga ibang tao na hindi mangyayari. Contre nous de la tyrannie. So, medyo masaya ang mga iba dyan sa France. At of course, may mga hindi masaya. In fairness sa speech ni Macron, I was watching his speech kanina, yung replay. Kasi kanina, 3-4 a.m. Sabi ko, mamaya ko na patulan yan. Basta tignan ko yung mga latest updates ganun sa French elections. Pwede na. In fairness, magandang speech niya. Pag-usapan natin mamaya yan. At of course, si LENI. Yan, birthday girl nung Saturday. Happy birthday ulit kay Mom LENI. But of course, yung mas special pa sa akin, happy birthday, Mom on Vanji. The best mom in the world. Thanks, Ma. Alam ko, pasaway akong anak. Alam ko, medyo mayabang tayo. Bata pa lang. Parang 6-year-old pa lang. Medyo nag-philosophical debates na ako. Alam ko na, kasalanan ni Daddy yan. Kasi pinapakinggan ako ng BBC News nung parang 6-7-year-old pa lang. Alam ko na yung mga nangyari, mga Gulf War around the world. Kaya talagang malasagot ako Pilosopong Tasha na junior ako nung bata pa lang. Hindi yung junior na perfect attendance. Ito yung junior na medyo nag-aaral talaga na mabuti. Kaya pasensya na, Mother, kung medyo pasaway tayo true and true. But alam mo naman, love na love namin kayo. Thank you so much, Mom, for being being the bedrock of strength and inspiration, true and true, for tolerating my imperfections, for being there for Dad. Alam ko, of course, Dad has been sick for quite a while. Thank you so much. Alam ko, PhD ka, professor ka, but medyo nag-nurse ka na ngayon kay Daddy, so may medyo caretaker mode ngayon. Kasi nga, dahil sa pandemic, hindi pwede mga nurse ganon. So, thank you so much, Ma, for being really a hero, for being a strong woman. Iba talaga mga Taurus! Yun, Taurus, Leo, ayan, mga babaeng ganon, medyo malakas ang dating Talagang malakas, diba? Kaya, lam na des. Kaya, happy birthday, Ma. Thank you so much for being a wonderful mom. Ayan. Thank you so much sa inyo. So, yung nakikita nyo dito na vlogger, hindi ko alam kung impressed na mommy ko sa akin, but a big part of that, yung audacity, yung talagang, eto naman, à l'uniforme de la patrie. Yan, yung mga ganyan, yung mga walang yan na, pumapatol pa sa national anthem ng ibang bansa na nakikialam. Yan, lahat yan, sa audacity ng nanay natin yan. Siyempre, daddy natin, iba rin naman yung contribution sa atin kasama dyan, mga natin dyan, yan. Pero si mommy talagang strong character. Kaya happy birthday, Ma! Thank you so much. Ito talaga talagang mga Taurus women. Malakas, malakas, malakas. At ating mga kaibigan, kamusta kayo dyan? Kamusta kayo dyan? Mga ka-Iskonian, mga kakamping. Tapos na, nag-move on na tayo sa press con. Baka pag-usapan na naman yung press con nung isang week. Ayan na, move on na tayo. Kaya nga tunga kumakanta na ako ng, diba? Kahit wala sa tone, at least tama sana yung pronunciation. Yan. Medyo matagal na tayo hindi na French. Been a while. Yan. Okay. Nakikita ko ngayon. Diba sabi ko sa inyo, may survey na yan sa Monday? Na bababa pa yung numbers ni LENI yata. Tapos,
parang ganito eh. The more na malaki yung rallies ni Lenny, the more na bumababa yung numbers niya sa surveys. Parang the more na nilalangaw yung iba, the more na umakyat. Parang ganun yatang logic ngayon eh. Parang fairness, very, very strong correlational, ito yung parang converse correlational dynamics na nangyari dyan. Sabi ko sa'yo, Monday, mag-survey na yan eh. Yung pala, mga 11 p.m. kahapon lumabas. Siyempre tayo sabi ko nga, very strict ako sa Sabbath day, kaya hindi ko pinatulan yan. Sabi ko mag-comment ako pag, tapos ng Sunday. So yun, mga 1 a.m. may comment na tayo dyan, 12:30, mga ganon. Sabi ko, ayan tayo, alam na natin eh. Umakyat pa yung isa. Ayan, sorry na lang, hindi ako humabol dun sa Hindi ako humabol sa, tawag dyan, hindi tayo nakahabol sa, yung 14,000 strong, concert nila, Hindi ko alam kung andun pa si Andrew E. Pero, andun si eh. Sorry, hindi ko napuntahan. Di sana 14,000 plus 1 tayo, di ba? Di umakyat yung numbers. Baka naman, di ba? Baka naman. At nakikita ko ngayon na yung mga kine-question yung numbers na nangyari dun sa Macapagal Avenue nung Saturday sa event ni Vice President Birthday Girl. Ito, ulitin natin. Duly elected Vice President LENI Robredo. Kine-question yung numbers. Hindi siya 400,000. It's like 100,000. No, hindi siya 100,000. It's 70,000. Ayan na naman tayo eh. Kumbaga kung yung kabila gusto mag-Google Trends, yung kabila naman gusto mag-police. NCRPO yata yung police ni Tatay. Yun ang source nila. So, ganun tayo. Google Trends versus police ni Tatay. Yan ang labanan ngayon ng mga sources ngayon. Wala nang pakintao sa survey, sa science, sa methodology. Yan na naman tayo eh. So, yun. Tapos kanina may nag-comment, yung Google Trends na-predict yung French elections. Like, hello, na-predict ng surveys yan ng way more accurately. May numbers pa, di ba? Ayan tayo. Pinipilit na naman yung Google Trends eh. Ayan, yung kabila naman, pinipilit yung numbers ng police ni Tatay. Ayan. Ilan nagpakita dyan? 400,000. Ano natin dyan? Anong Tatay? Sabi na Tatay. I-divided by natin eh. Ayoko na magsalita. Mahirap na. Baka maano tayo dyan. Ayoko na magsalita. Basta Ito. Alone for de la... Yan, sige. Pamayan nyo ng pagtawanan yung karaoke skills natin dyan. Ayan. Balikan natin to. Saan na tayo? Ang dami kong pwedeng pag-usapan eh. Nawala at the same time. At basta nag-greetings na ako kay mommy. Yan ang pinakamahalaga. Kasi alam natin, baka naman, medyo hindi natin matik yung box na yan. May na. Ayaw na magsalita. Basta, love you, ma. Yan. Balikan natin. I hope you're proud of me na vlogger na ako ngayon. After all those years of publishing academic books, mga talks sa Harvard Law School, Stanford, mga ganun. Tapos ngayon, vlogger. Para sa bayan. Ang ganda talagang speech ni John Arcilla. Hanggang ngayon, hindi ako makamove on. Bukas, pag-usapan natin lalo yan kasi quote ko talaga ng extensively si John Arcilla at saka i-analyze natin yung speech niya in the broader context nung pinag-usapan natin last Saturday. Yung pink is not dilaw. Di ba yung sabi ni John Arcilla, hindi kami... lahat ng kulay meron kami. Tapos sabi niya, dilaw! Tapos walang sumagot. Pula! Walang sumagot. Nung sinabing rosas, ayan, nag-Mexican wave na yung mga tao. Yan ang sabi ko eh. Support base na rin ni Lenny. Yung sa kung anong percent yan, 30%, 20%. Naku po, 18-90% yan, mga rosas yan, hindi yan mga Alam nyo na this. Pinag-usapan natin kahapon, we'll have more extensive discussion about that, a little bit more numbers, a little bit data, yung mga ka-interregnum, mga median voters. Yan, medyo pinag-usapan natin yan. Mamaya, pag-usapan din natin bukas mag-research na kayo. Montesquieu, notion of separation of powers, Voltaire, the sovereignty of individual, Immanuel Kant, categorical imperative, Adam Smith, laissez-faire, John Stuart Mill, the higher pleasures and freedom and liberty, and then of course kay John Locke, the social contract. Ayan na, mag-walk out na, bumaba na yun. Umakit numbers natin Tumaas ang mga viewers natin.
Nung pinag-usapan ko si Montesquieu, Voltaire, yan. Sige, mamaya na yung mga René Descartes, mga cogito ergo sum, mga mamaya na yan. Pag-usapan natin yan because ano ba talagang liberalismo? Ang liberalismo po ay freedom from any form of tyranny. Right? Kasama dyan, mga liberal oligarchs who dominate key sectors of our economy. Yan. Sa Facebook naman tayo, kaya iba naman eh. Oligarch in Stanford. Joke lang naman. Zuckerberg, huwag ka magalit sa akin. Hindi ka oligarch. Oligarch daw, oligarch. Hindi oligarch, oligarch. Talaga nagbabasa ng Aristotle pala itong mga kaibigan natin. Diyan! Yan, so, yan, pag-usapan bukas ha, mag-research na kayo dyan. Marami yan. Immanuel Kant, Categorical Imperative. John Locke, Social Contract. Montesquieu, Separation of Powers. Voltaire, Sovereignty of the Individual. Ayan, medyo Voltaire. Ano, kahit basahin nyo lang yung candid novel niya. Ayan. John Stuart Mill, On Liberty. Nako, ang dami niyang sinabi dyan na quotable quotes. Yan! Marami tayong pag-usapan dyan. Idikit natin yan para pakita na yung dilawan na hindi talaga liberal. Hindi sila liberal. They're just the other side of the... Alam niyo na. Mamaya na tayo mag-away. Okay. And then pag-usapan ko si LENI. How LENI is a different. She's a progressive reform kind of a movement. And this is more than just LENI herself. Ayan. O yung kay Immanuel Kant, explain ko sa inyo, wag kayong mag-worry. Ano lang naman yun eh. Mga ano lang yun. Numinal, tapos yung mga categories of cognition, critique of pure reason. Yan lang naman mga pag-usapan natin. Mga German philosophy, madali lang yan. Madali lang yan. Madaling intindihan. Good luck sa inyo. Ayan. Good luck sa atin. Mamaya na si Hegel. Baka di na kayo makatulog eh, nung si Hegel ha. Di ako nakatulog nung nag-Hegel ako sa North Korea eh. Yun ang dinala ko eh. Tsaka yung isa, ano. Okay, mamaya na tayo mag-dialectics dyan. Yan, mga kasama natin dyan. Ayan, mag-research kayo, ha? Sige, kahit i-Wikipedia. Huwag na i-Wikipedia. Stanford philosophy nyo. May for free pa. Napakaganda pa yung explanations. Yan. Basahin natin. Ano ba talagang liberalismo? Sige, ito na lang ako sa partida. Basahin nyo lang si Adam Smith. Sige, yung concept na ng laissez-faire. Sige, kahit yun na lang. Sige, yun na lang. At saka, para pang balance doon, yung theory of moral sentiments ni Adam Smith. Kahit yan lang basahin nyo, okay na sa akin yan. Wala kayong ganyan sa mga vloggers. Wala kayong ganyan sa vloggers. Ang meron kayo sa vloggers, bahala na kayo dyan. Junk foods, sarap, chismis, marites, bully, boom, boom, boom. Tapos, masaya, pero pagtapos na, wala rin, hindi ka na umangat sa buhay. Parang, wala lang, naglipas oras ka lang. Pero dito, guys, meron tayong, Montesquieu, yung mga ganon. Sige. Kahit di tayo major blogger, mga ganon pag-usapan natin. So, bukas na yan, ha? Now, ito, balikan natin tong issue ng, Ito, okay, again, I know na pinanood nyo yung, kasi kita ko, medyo magto 200,000 views na yung, yung parang ewan kong, yung update ko. Kasi, di ba, hindi pwede, ginajam yung, natin, yung internet. Kaya nung lumalayo ako, nagbe-blurred yung video natin nung update natin from Saturday. Of course, we're visiting there in a purely neutral, non-partisan. Naka-black pa nga tayo, di tayo pink. Alam niyo na, we're just there to observe. Sorry, di ako nakaabol sa ni Ay at saka si Andre. Sorry na lang. 14,000 naman kayo dyan. Marami naman kayo dyan. Nakita ko, marami sa inyo na nanood nun. But yun nga, sabi ko nga, when I go to this kind of rallies, ang tinitignan ko talaga yung composition. What are these rallies constituted by? The demographics. Anong predominant na demographics? The geography of the location. What does it communicate? Is this inclusive? Does this cut across different socioeconomic classes? Will this have a kind of resonant ripple effect in terms of determining the direction of our elections in the coming weeks or so? At sabi ko nga noon yes, I stand by my argument that sana March pa lang nagkaroon ng unity or whatever and all. But wala, nag-press con na, nagkalat na, wala. Okay, move on. Plan B na dapat yung iba dyan. But, remembering snap elections, the last time Ferdinand Marcos, senior in this case, was on the ballot box for the presidency, it took Cory Aquino just a month or so, right, to mount really a kind of a electoral revolt that eventually paved the way for
yung ginawa ni FVR and really na coup, and then civilian back coup, and then the people power revolution, and boom, changed regime, right? So, you never know. Okay, politics could be also realm of miracles. Ako, open-minded tayo dyan. Hindi ako yung mayabang na, I know that future is predetermined. There are some, parati talaga meron yun eh. Meron yung parang space for some contingency, some major thing to happen. I mean, who thought Trump would win 2016, right? Speaking of not very encouraging examples. But there are also very encouraging examples. Who thought Macron would win in 2017? Like, he came out of nowhere. So who's this guy? Former investment banker, tapos sobrang batang-bata pa, 30s pa lang. He's already trying to run for the presidency. Boom! He won. And he didn't even have his own party. Ginawa niya yung sarili niyang party on March. Yun, I mean, he made his own party. Boom! Para sa akin, baka yan ang kailangan natin. Gawa na tayo sarili natin ng party. Hindi lang yung vlogger party list natin, iba yun ha. Ito talagang party talaga. Gawa tayong sarili natin on March. Gawa ako nang yan. Gawa tayo sarili natin. Huwag tayo umasa sa mga politiko na yan. Tayo talagang gagawa niyan. Kaya gusto ko yung speech ni John Arcilla. Pag-usapan natin kahapon. Sabi niya nga, hindi namin sinasanto si Leni. Sinisinta namin. At sabi ko nga, kung naging president si Leni at hindi magaling ginawa niya, dapat sinisita. Hindi lang sinisinta. Kung maganda naman ang ginawa, edi i-support. Dapat ganun ang relasyon sa mga political leaders. Hindi yung, ganun. Come on, man. I mean, come on, people, right? What do you call it? People. Come on, people. Kay Colbert, gano'n ako yan. Ang tawag mo dyan, people. Yan, sabi na. Yung pinagtatawanan niya si Trump, yung mga rich peoples. Come on, guys. Politiko lang sila. They're not too different from any of us. In fact, mas matalino pa nga tayo dyan sa mga iba dyan eh. I would say actually almost. But, they're just human beings, okay? Dapat hindi sinasanto ang mga politiko. And by the way, it's blasphemous. I mean, it's, whatever religion you subscribe to, dapat hindi sinasanto yung mga politiko. Tao lang mga yan. At kahit sino yan, wala akong, Kant man, Kapak man, whatever, Kalenlen, whatever. I mean, but my point is, hindi dapat sinasanto ang mga politiko. Diyan nagkakaroon ng problema eh. The moment you put them on a pedestal, you essentially give them a free pass. Parang yun eh. Alam mo yung check na walang may signature lang, walang numbers. Parang ganun ang binigay mo. Parang carte blanche ang binigay mo sa kanila eh. Carte blanche. Sorry kung medyo tumadami yung mga French terms natin ngayon. We shouldn't give them that. We should ensure accountability by being constantly mobilized. Yan ang kailangan natin ngayon. At kung magpakita tayo on the streets, online, hindi lang online, on streets, online, kung engage tayo politically, wala akong paki sinong next president ng Philippines. We have to make sure na sinisita kung palpak at sinisinta, yan, kung maayos. Diba? Dapat ganun, hindi sinasanto. This is religious blasphemy. This is political recklessness and irresponsibility. Yan, unang-una. Gusto na minention niya John Arcilla. Right? At the same time, any president in the Philippines, to be effective, hindi pwede umasa lang sa isang demographic. Dapat talaga cross-cutting and yung mga issues na dinidiscuss, hindi lang pwede pamasa lang, hindi lang pwede pa oligarch, hindi lang pwede mga, talaga hindi dapat pang oligarch. But you know what I mean? Hindi ka dapat mag-appeal lang sa business community or masa lang. What about yung middle class? Pero hindi pwede yung puro middle class lang. Kasi, at the end of the day, you have to be the president of everyone. It's a hard thing to please everyone, but you have to find yung, kumbaga kung may median voter, dapat meron din kang policy equilibrium kung saan ma-meet mo. Kung parang pag Venn diagram yan, ito ang gusto ng masa, ito gusto ng business community, ito gusto ng middle class. Hanapin mo yung midpoint ng mga tatlong yan, for instance, yan ang ifo-focus mo. Right? Yan ang magiging policy equilibrium mo. No? Ito yung magiging ita-target mo dyan. Ayan, may natutunan na naman kayo dyan. Mga Venn diagram, ganon. Mga ganon. Gets yun na yan, di ba? Ito, tapos yung overlap area, doon ka mag-focus. That's a good leader. Now, sometimes, depending on dun sa political situation, depending on, of course, yung lay of the land, yung mga dynamics on the ground, medyo maglilin ka here. Parang yin and yang yun, di ba? Minsan maglilin ka na konti dito, medyo maglilin ka. So, but nonetheless, you have to look at the Venn diagram at doon ka mag-focus kung saan nag-overlap ng interest ng all key sectors of the society, all key demographics. That is true leadership.
that is presidency. Yun nga. At sabi ko nga, wag lang, focus lang doon sa presidential race or vice presidential race. Tignan nyo rin yung Senate race. Si Riza Ontiveros, may chance siya. Very good chance siya na makapasok. But, she's just hanging by a thread, no? It's very close yung fight doon, eh. Andun na si Bistek, andun si JV. Medyo umakyat naman si JV. Basta alam niyo na, baka naman, si Harry Roque, baka naman, diba? Si Gadon, medyo wala na. Wala, hanggang ano na lang si Gadon, eh. Paras pa yung shirt niya parati yata eh. Anyway, yan. Kaya, Aluna for de la patrie. Yan, pag-usapan natin naman ang France. Oh, ito. This is gonna be a hard conversation. Okay, how should I put it? I mean, preferably, I wanted a Mélenchon versus a Macron showdown for the second round of the elections. Bakit kamo? Parang ano to eh, parang SMNI style. I mean, Macron is already center-right, and then far-right si Le Pen. Parang, kamusta naman yung kabila? Di ba? Na-ignore yung mga key issues sa kabila. Or hindi na-emphasize as much. Kaya, kamusta naman yung mga pinagdedebate dyan? Ban on hijab in public space? Kamusta naman? What kind of, my goodness, what kind of madness is that kind of thinking, right? Nakakahiya for any democracy to think along those ways, right? That was flagship democracy pa. Diba? Kaya, contra nous de la tyrannie. Dapat ganon, dapat yan. So, hindi ko talaga nakayanan. May kanta-kanta pa. Wala na talagang vlogger na talaga. Ayan, balikan natin yan. So, Macron is not an ideal guy, just to be very honest about it. Medyo may pagka, I don't want to use the term trapo or gano'n, pero may pagka gano'n siya, may pagkayabang din and all. But one thing that made Macron very interesting to me, and aminin ko, that's the reason why I paid a lot of attention to young rising leaders like Vico Soto, like Isko. Yeah, okay, manggalit sa akin. Is because a part of me feels na we maybe need a leader who may not be as progressive, but center enough, charismatic, young, active enough to get the whole thing moving. Right? Kaya on march, di ba? Yun yung point eh. Republic on the march. Yun yung point ni Macron na hindi lang tayo purong ideological debates. Let's get moving. So parang part of me was thinking, baka naman, in the Philippines, we also need like that, a leader na hindi ganun ka-progressive. I mean, yung background niya, investment banker, etc. Medyo pretentiously progressive. I mean, okay, fine, whatever, pretentiously intellectual, fine. May mga ganun na criticism kay Mr. Jupiter. Yeah. Ayan tayo. Jupiter tawag sa kanya kasi parang out of touch daw siya na very, parang, alam mo na. Okay. But, in fairness kay Macron, the guy is young and dynamic and he knows when to adjust eh. Nung nagkaroon ng yung mga, parang green vest protest sa kanya, he went on a listening tour. Nung nalaman niya na si Le Pen ay humahabol na, he went on a more humble listening tour. Yung nalaman niya si Le Pen, tinatalo siya dun sa tax issues by giving tax breaks and support to the working classes. He reconsidered some of the tax increases for environmental policy. I can go on and on and on. But I know, hindi kayo nandito para makinig sa French politics analysis. And I'm not gonna pretend to be a French politics expert. But I try to learn, and then sa Paris ako the other month, I try to talk to some of the experts there to get some ideas and all of that. At the same time, of course, Macron has to really pave the way for long-term mainstreaming of progressive agenda, if not under him, but the next administration. Otherwise, si Le Pen nanalo sa next cycle. I mean, she'll just keep on running until she get it, right? Tapos may Zamur ka pa and all of other kind of people. Okay. Ayun na, nag-tune out na kaya, alam ko na yan. But, you see, what happens in France kasi mahalaga. Kasi ang France po, ito ay cradle of Republican politics. Republic tayo eh. Hindi tayo monarchy. Hindi ko alam kay Tony Talks na sinabi niya, ang mga Marcoses ay babalik sa kanilang tahanan. Parang, wow! Buckingham Palace! Yung palang natin, Malacanang natin, Buckingham Palace. Ayan tayo eh. Yan ang sinasabi ni John Arcelia, na wag tayo ganan. Kaya nga sabi ni Rizal eh, you won't have tyrants.
actually that's what Simon said. You know, I have the full quote here, but to simplify it, walang tyrants kung walang slave. Walang trapo kung walang voter na pumapatol sa trapo at cynically supporting trapo or nakikiano na lang sa trapo. Diba? Yun yung dapat ano natin. Kaya we have to assert talaga yung ginagawa natin. Diyan, ayan, malapit na mag-lunch time. Alam ko marami tayong sinabi dyan, ha? But going back to these French elections and all, I'm worried about what can happen down the road in France. And if the left, the progressives and all, don't get their act together, bahala na. Ang maging away dito, yung kabila lang. SMNI style. So, which brings me to LENI, right? Which brings me to LENI. Because talagang, and discuss ko yan more tomorrow, LENI is, you could argue, the second chance for the Filipino people to really go for a real democracy. No? Kasi aminin natin, never tayo nagkaroon ng real democracy. As in never. Never. Not before Marcos, definitely not during Marcos, not after Marcos, not under Tatay, kahit may Dolomite Beach and all of that, hindi tayo naging tunay na demokrasya. So ang away talaga dito is what kind of radical departure we want from a discredited, dysfunctional status quo, right? Is it a retrospective Back to the Future Marcosian one? Is it a kind of Isconian, Macron style na hindi naman masyado na pull off but more or less yun yung nagiging line? Or it's a LENI, let's go for really progressive reform agenda, right? Putting human rights, development, dignity, and a strong foreign policy at the center of the policy agenda. Yun talagang ano natin. At salamat naman dun sa mga iba na you understood at you appreciated where I'm coming from. Ang point ko dito is, yung mga pumunta dyan sa 1986 revolution, yes, meron silang yellow na ribbon, pero hindi sila quote-unquote dilawan. These are people who believed in a true democracy. We're sick and tired of decades of dysfunction, dictatorship, and all of that. They wanted us, the Filipino people, to finally have a good chance, no, of having something more like some of our neighbors. Not yung mga authoritarian. Taiwan, South Korea, Japan. Remember, Taiwan, South Korea, and Japan, these are Confucian, Chinese-influenced societies. They're as Asian as you can get, and yet they have very functional democracies. So it has nothing to do with, Asian tayo, hindi pwede yan. That's ridiculous. That's a pathetic argument. I'm sorry. Asian and Taiwanese, their democracy is even better than democracy in Britain and US. Sobrang sabog yung politics sa US kumpara sa Taiwan. Punta ka sa South Korea. Yes, they just elected this new president na mala Trump. But still, they're vibrant democracy. Meron silang legislature na mag-check dun sa bago nilang president na galing sa kabilang party. And yes, personally, there's a good chance I'll meet the new president of Korea soon for some major conference. Ayan, major. Hindi tayo major vlogger, pero mga major conference people naman tayo. Yan ang mga sinasabi natin dyan. So yan, I'll keep it there. Alam ko magana na kayo dyan. Go break time na kayo. Go and spend more time with your family and loved ones. Maraming salamat. And ano ulit yung tono? Sige, kantahin natin ulit yan. Para patulan nyo na ako. Yan, narinig nyo ba? Ang kantahin natin, dyan. Wala talagang vlogger mode. Basta, yan, patriotism talaga means no to trapos, no to tyrants, no to pasaway. Nako po, yan talagang tunay na patriotism eh. Yan ang dapat talagang natin dyan. Narinig nyo ba yung background music? Yan, the fondel patrie, les jours de gloire d'arriver contre nous de la tyrannie, l'étendard sanglant et la vie. Yan, ganun. Dapat ganon. Tingnan mo yung French national anthem, andun talaga. To fight against tyranny, nandyan. Yung banner, the banner is soaked in the blood of defeated authoritarianism and tyranny. Yun yung nandyan sa national anthem mismo ng France. Dapat ganun tayo. Talagang alam nyo na this. Kaya in fairness kay John Arcilla, in fairness kay General Luna, nakabawi na sa 2016 elections. Kasi feeling ko si Digong ang lumakas dyan eh.
General Luna. Kaya ngayon, may bumabawi na si Kuya. Ayan, huwag kayong magalit, sir, sa akin, ha? Ang sabi nga ni General Luna, di ba? Bayan o sarili? Bayan, pumili ka! Yan. Andrew E. or ano, Vice ganda na tayo dyan, matatroll nyo na naman ako eh. Uy, may sinabi si Ayay sinabi niya na, ano lang naman, election is just one day, I hope we're all gonna be friendships and all after. No? Election may be one day, but pre-election is not one day. And kung sino maging next president will determine the country at least for the next 6 years. But as I argued, for the next generation to come. Kung sino maging next presidente natin, he or she will determine what will be the future of this country. Anong mangyayari sa ating mga kabataan, mga Gen Z. Kaya mga Gen Z dyan, huwag makipagpakit-pakit lang dyan. Millennials did their job. Wag kayong tingnan yung 2016. Hindi nagpauto yung mga millennials sa mga perfect attendance. Alam niyo na, Talano. Golden Age. Mga, Nutribon, mga ganyan. Okay. Yan, medyo nag-research ang mga millennials. Whew. Yan. Yung may mga tanong kayo dyan bago tayo mag-break. Ayan, yung may mga tanong about Sri Lanka. Nako po. Mahabang usapan yan. Alam mo, lahat ng issue na nagsulat na ako about that. You can just research about it. But, what I can say is, ayan, tatay, makinig ka. Tingnan mo yung nangyari sa Sri Lanka. Tingnan mo yung nangyari sa Malaysia the other year. Nako po, the more na lumalapit ka dun sa the more na maraming corruption, anomalies, etc. Kaya yan, maayos tayo. Uy, by the way, nako po. Balikan ko siguro to bukas. May ano na naman si Biden, the Uncle Biden. Sabi niya, essentially dictatorship ang Russia, China. Tapos sabi niya, the Philippines. Naku po, nagparinig si Biden. Naku po. I think, I don't know. Alam na natin. Ayaw ko na magsalita masyado dyan. Balikan natin dyan, basta, bayan, Gen Z, bumili ka. Talano Gold or ano? Ayan tayo eh. Pumili ka. Mythos or Logos? Pumili ka. Ano gusto mo? Mythos or Logos? Alam niyo na yan. Yan. Mamaya tayo mag-Greek Latin. So, alam niyo na yan. Okay? Merci beaucoup. Thank you very much for sticking through. Balikan ko kayo ulit Marami tayong pag-usapan dyan. May mga tanong kayo dyan. Bago tayo umalis. Thank you sa mga nagbigyan ng stars. I'm very sure that is because of my singing skills. Especially my Le Français. Alone for la patrie. Yan. Siguro pag naman, Italiano, medyo masala natin dyan. Yan. Thank you for patronizing my singing skills. I'm very, very encouraged. Talagang magaling tayo magsayaw. Kaso yung hindi ko talaga kaya eh. Nakita ko si Elon Musk nagsasayaw. Yung gano'n siya. Daming pera, di tinuruan magsayaw. Pero tayo dyan. Aluna Fontela. Yan, mga dyan. Mga ka-Andrew E. Mga dyan. Glock 9. Mga ka-Pacman, ka-Antman. Kamusta kayo dyan? Ayan. Marami tayong pinag-usapan Huwag kayong ganon. Basta, assignment yung bukas.